Hi guys, today is a day. Muli po akong nagbabalik sa inyong harapan. Nagkape na ba kayong lahat? Kung hindi pa, magkape na kayo. Sabayan nyo ako. Ang init-init na nga dito guys. Ang aga-aga pa lang mainit na talaga. Tirik ng araw. Nung naubos ko na yung kape ko, dali-dali na ako pumunta sa aming bakuran para magwalis at para mabawasan ng aking gawain. At nagsimula na nga ako nagwalis para matapos na ako agad. Kasi ang init na dyan. Ayan na nga, sinimulan ko na magwalis. Magwalis ng magwalis. Sa bagay ko, konti lang naman aking wawalisan dyan kasi oonti lang naman ang nagsiliparan na dahon at bulaklak. Nakikita niyo ba yung init? Tirik na kahit maaga pa lang dyan. Kung taga-probinsya ka, dapat masanay ka sa init na ito. Konting story time muna tayo guys. Kung bakit ko tinigil yung pag-vlog ko noon. Kasi busy ako sa school works. At may pasok pa kasi noon kaya hindi ko na-maintain ang aking pagbablog. Kaya I'm so sorry sa mga nag-aabang ng vlog ko. Kaya ngayon babawi ako sa inyo. Kasi bakasyon na namin. Di bale matagal pang pasukan namin guys. Kaya huwag kayo mag-alala. Mama-maintain ko tong vlog ko na ito. Yun nga lang, mini vlog. So, balik na tayo sa winawalisan ko. Ganyan naman kakonti ang aking winawalisan guys. Kasi kukunti lang naman ang mga nagsiliparan na dahon at bulaklak. Kung alam nyo ba, tumatagaktak na yung pawis ko dyan sa sobrang init. Ang aga-aga pa lang dyan. Pero push lang sa pagwawalis. Maaga pa dyan, pero mukhang tanghali na. Kasi mainit na, parang tanghali na dyan, pero umaga pa lang dyan guys. Oh, ganyan lang kakonti ang aking winawalisan guys. Tignan nyo oh. Oh, nagbasit. Sorry nga po pala sa tono ng boses ko. Baguang vlogger po lang po kasi ako eh. Kaya kapag tumatagal, masanay na kasi sa boses kong pangit. Habang nga nakikipagwalis ako dyan guys, nakikimosang ako. Pinagsama-sama ko na yung winawalisan ko dyan para may lagay ko na sa basurahan. At nakuha ko na yung basurahan. Uy, natakpan yung camera. I-adjust mo. Sorry, hindi ko nakita yan na oh. Yan na nga sinusimulan ko na ilagay sa basurahan para matapos na ako sa pagwawalis ko. Tapos ko na nga nilagay sa basurahan, tapos na rin ako nagwalis. Ay, hindi pa pala. Meron pa pala dito. Sorry. Di ba alay malit lang itong wawalisan ko, kaya mabilis lang ako matatapos dito. Nagpudot! Nakikimosang pa rin ako dyan guys. Tignan nyo yung bunga ko. Nakikimosmosang ka talaga. Marites, anong latest? Ay, hindi na daw uso pala yun si Marites. Shanty peeling na daw ang uso ngayon. O, tignan nyo yung lingit ko dyan. O, pero may lang tumatagaktak dahil sa init. O, patapos na nga ako dyan sa pagwawalis ko. Finally, matatapos na rin ako. At sinunod ko naman ang paglilinis ko dito sa loob ng bahay namin. At pinunasan ko nga itong mga stuffed toys namin kasi ang daming alikabok. Wala talagang katapusang paglilinis. Joke lang po. Ginusto mo yan girl. Ba't ka magreklamo? Tapos na ako nagpunas kaya nilagay ko na yung mga nakalagay dito dati. Sabi nga nila kung saan mo kinuha, doon mo ibabalik. Kaya binalik ko sa tamang pwesto nila. At nung tapos na ako sa isang palapag, doon naman ako sa isa din. Para punasan ko yung stuffed toys din. Kasi sinabi ko na nga, madaming alikabok na. At tapos ko na din na punasan kaya ibabalik ko na yung mga nakalagay doon. Medyo mahirap talaga maglinis guys, sa totoo lang. At sa last na palapag na nga ang pupunasan ko, kaya malapit na ako matatapos sa pagpupunas. Yan, tuloy-tuloy lang ang pagpupunas para matapos na ang aking gawain. At para makapagpahinga na din. Ayan na nga, tapos ko na. At binalik ko na din yung mga nakalagay dito. Ayan. Nalik ko na nga. Mahirap talaga ayusin itong mga malilit na stuffed toys kasi agkakatinagday. Isu nabayagan na. Nung natapos na ako nagpunas sa mga stuffed toys, dito naman ako sa mga speaker namin. Para matanggal na din ang mga likabok. At ang inuna ko munang punasan yung display ng speaker namin. Yung babasagin.
Dahan-dahan lang, baka mayari ako kay mama ko dito kung nabitak. Na nga, pinagpatuloy ko pa rin ang pagpupunas. At nung napunasan ko na yung mga display, at pinunasan ko na din yung taas ng speaker namin kasi malikabok. At tinas ko na nga din yung cover ng speaker namin para mapunasan ko na yung speaker namin. Maalikabok na din eh. At binaba ko na yung cover kasi tapos na ako. At binalik ko na din yung mga nakalagay dun sa speaker namin. Nung tapos ko na nga napunasan yung speaker namin, sinunod ko man itong display dito sa TV namin. At may isang speaker pa pala kami guys, kaya binaba ko na yung maliit na speaker namin para mapunasan ko na din. Kasi malikabok na din ito. At sinimulan ko na nga punasan itong maliit na speaker namin. Mabilis lang naman itong punasan guys, kasi maliit lang naman ito eh. Punas lang ng punas. At dito naman sa likod, pupunasan ko kasi malikabok din dito eh. Ayan na nga, patapos na ako dyan. At sinunod ko na yung malaking speaker namin. Bago punasan yung malaking speaker namin, ay pinunasan ko muna yung nasa tuktok. Malikabok din eh. At ayan na nga, nag-umpisa na ako magpunas. Punas lang ng punas, walang katapusan magpunas. At tapos na nga ako at binaba ko na din yung cover ng speaker namin. At binuhat ko na itong maliit na speaker namin para ibalik sa dating niyang pwesto. At yan na nga, kinuha ko yung pangpunas ko kasi tapos na ako punas. At dali-dali ko na nga kinuha itong sticky roller para pangpunas dito sa... At nabibili nga ito sa Shopee guys. At sinimulan ko na magpunas para matapos na nga ako. Madali lang gamitin yan guys. I-roller-roller nyo lang sa mga unan nyo. Kung saan nyo gagamitin. Ako ginamit ko yan sa mga unan ng upuan namin. At nung tapos na nga sa harap, dun naman na sa likod. Boring na ba kayo sa vlog ko? Di bale, maglalagay ako ng music. Music, pasok! Oh, tama na. Masyado kayo nag-enjoy sa music. Back to linis na naman. Yan, roller-roller na naman ang gagawin ko dyan sa mga unan. At dito na nga ako sa malaking upuan namin na roller kasi tapos na ako sa dalawang upuan. Roller-roller lang, walang katapusang roller sa mga unan. At doon naman sa likod para patas. At yan na nga, patapos na ako. Kaya inayos ko na yung mga unan para maganda tignan. At hindi pa pala ako tapos magpunas. Pinunasan ko na nga lang itong lamesahan. At last na ito mapupunasan ko guys. At inumpisan ko na nga tanggalin yung mga nakalagay dito sa lamesahan. Para maumpisan ko na din punasan. At pinunasan ko nga muna itong pinagpapatungan ng vase namin. Kasi malikabok na din. Ayan, punas-punas lang. At nung tapos ko na nga, pinunasan yung pinagpatungan ng vase namin. Pinunasan ko na itong lamisahan namin. At tapos ko na nga napunasan, kaya binalik ko na yung mga nakalagay doon. At ang last ko na gagawin ay i-roller ko na itong mga unan ng upuan namin. Para patas. At ipapakita ko nga yung mga nakuha niyang mga alikabok sa unan namin. Ayan nga guys oh. Ganyan lang kadali ang gagawin kapag sticker roller lang. Nakakatanggal ito ng alikabok sa mga unan guys. Kaya mag-add to cart na kayo sa Shopee. Pawis na ako dyan oh. Pero kaya ko yan. Patapos na eh. Patapos na ang paglilinis. Ang paghihirap. Madrama ka ha. Ayan na nga oh. Diba? Patapos na. Ay hindi pa pala. Yung salamin pa pala namin ang pupunasan ko. Kasi malikabok na din. Pangit kasi tignan kapag malikabok ang salamin. At binaba ko na nga ito ng dahan-dahan. Baka mayakit tayo eh. Ayan na nga. Pinunasan ko na. Malikabok na nga. Kaya pupunasan ko na. O, ganyan. Ganyan ang punas. Pagod na yan. Konting-konti na lang matatapos ko ng aking paglilinis dito sa aming living room. Na nga, tapos ko na napunasan. Kaya binalik ko na ulit ng dahan-dahan. Baka mayakit tayo eh.
Ayan, inayos ko ng dahan-dahan at nilagay ko yung suklay na nakalagay dito kanina. At nung tapos ko na lahat ang aking gawain, isiningit ko naman itong pagtatanim ng kamatis. Kasi mahal lang ang kamatis ngayon. At ang una kong ginawa ay dinurog-durog ko itong mga fertilizer at ang pangalawa kong ginawa ay binutasan ko ang aking pagtatamnan ng kamatis para naman kapag magdidilig ka ay may lalabas na tubig para hindi mag-stat yung tubig dun sa loob. Ayan na nga, kumuha ko ng fertilizer at nilagay ko dyan sa mga binitak-bitak ko na Tupperware. Ayan. Pag andito ka kasi sa probinsya, ay mabubuhay ka. Kasi, pag may tinanim ka, may aanihin ka. Yung nga lang, walang trabaho dito na mahanapan. Bihira lang kasi ang trabaho dito na mahanapan mo. At kumuha na ako ng kamatis at pinisil-pisil ko na para lumabas yung mga buto-buto niya. At nilagay ko na nga dyan sa may fertilizer. Ayan. Ganyan lang po ang magtanim ng kamatis. Walang kahirap-hirap. At nagbulas ulit ako ng isang Tupperware para pagtatanmam ko ulit ng kamatis kasi meron pa. Sayang naman ito kung itatapon ko lang. At naglagay ako ng fertilizer sa Tupperware para doon ko itatanim. Ayan na nga. Kumuha pa ako kasi maliit pa yan. Ayan. Sabi ko na nga, kung andito ka sa probinsya, mabubuhay ka talaga. Kasi kapag may tinanim ka, may aanihin ka. Sa Manila, wala kang pagtatamnan. Pati mga gulay dyan, binibili. Dito hindi. Basta kung may tinanim ka, may aanihin ka. Mabubusog ka dito ng mga gulay. Ayan na nga, nilagay ko na nga yung mga kamatis sa Tupperware na may fertilizer. Ayan na nga, pinisil-pisil ko na nga. Ayan. Pisil lang ng pisil para lumabas yung mga buto niya. Ayan. Ayan, madami pang kamatis kaya pinipisil ko para lumabas yung mga buto niya. At nung tapos na ako nagtanim ay inaayos ko na itong mga kalat ko para malinis tignan ulit ang ating bakuran. Ayan na nga, winalisan ko na nga yung mga nahulog-hulog na fertilizer. Ayan, walis ng walis. Tapos na ako nagwalis at ayan na nga po yung mga kinalabasan ng aking pagtatanim. Ayan. Bye-bye po. Ingat po kayo palagi.